Luminis na. Luminis. Hindi ginagawang ano. Babagsak yung sila. Halakan ka. Dahil na. Ano, bitak ka? Mamutak ka. Wala. Dahil mo galing na si Bana din. Yung problema ni Agila. Nagito na tayo. Wala na yan. Muntik na. Mamay po tailor niya, wala na. Pwede dyan kayo naka-open. Hindi. Pwede. Kasi yan o. Parang may considerate. At yan dati. Siguro yung jumping ito na yan. Jumping board. Hindi ako dyan o. Against ko dito. Jumping board. Ay dito para makita dito. Tilapia. Laki. Laki. Hapon ang ano dito. Hapon. Dito po may daan din dyan. Siguro mga 4 kilometers na. Magandang araw mga kamataraki, samahan niyo ulit kami sa ating bagong adventure. Ang Minalungaw River ay isang sikat na destinasyon sa Pilipinas na matatagpuan sa General Tino, Nueva Ecija. Ito ay kilala sa kanyang malinis na tubig, magandang tanawin ng mga limestone formation, at kakaibang kagandahan ng kalikasan. Ang Minalungaw River ay kilala sa mga limestone cliffs na pumapaligid sa malinis na ilog. Ang kulay berdeng tubig nito ay nagmumula sa mga punong agoho, at makikita mo rin ang mga maliliit na buhangin na nagbibigay ng natural na kulay sa ilog. Popular ito para sa mga turistang gustong mag-swimming, magbalsa, mag-trekking, at mag-picnic sa ilalim ng mga limestones. May mga umiiral na kalsada na nagbibigay daan sa mga magagandang tanawin ng Sierra Madre. Ayon sa mga lokal, ang pangalan ng Minalungaw ay nagmula sa salitang lungaw na tumutukoy sa isang lumang kagubatan na dati ay bumabalot sa lugar. Ang ilog na ito ay hindi lamang isang lugar ng paglilibang kundi may mga sulyap din sa kasaysayan at kultura ng lugar. Sa kabuuan, ang Minalungaw River ay hindi lamang isang lugar na puno ng kagandahan ng kalikasan, kundi pati na rin isang mahalagang bahagi ng kasaysayan at kultura ng mga pamayanan sa paligid nito sa Nueva Ecija.
May flashlight si kuya pala, kaya pala ko may sariling kuryente. Mga ano? Ay, nung makbang. Eh, wala naman nalalaglag na pati yan. Ang Minalungaw Cave ay isa sa mga natatanging atraksyon sa Minalungaw National Park sa General Tino, Nueva Ecija. Narito ang ilang mahahalagang impormasyon tungkol sa Minalungaw Cave. Ang Minalungaw Cave ay kilalang dahil sa kanyang natural na mga stalactite at stalagmite formations. Ito ay isang limestone cave na may mga magagandang hugis at anyo na nabuo sa loob ng libu-libong taon sa pamamagitan ng proseso ng mineral deposition mula sa pagtulo ng tubig sa mga bato. Upang ma-access ang Minalungaw Cave, kailangan maglakad ang mga bisita sa loob ng Minalungaw National Park. Madalas, ang pagbisita sa kuweba ay bahagi ng isang buong araw na paglilibot sa park, kung saan maaaring mag-enjoy ang mga turista sa paglalakad sa paligid ng ilog, paglangoy, pamamangka, at paglilibot sa mga natural na tanawin. Tulad ng iba pang bahagi ng Minalungaw National Park, mahalaga ang pangangalaga sa Minalungaw Cave upang mapanatili ang kanyang natural na kalikasan at maganda ang kondisyon nito para sa mga susunod pang henerasyon. Ang mga lokal na pamahalaan at komunidad ay nagtutulong-tulong upang pangalagaan ang kagandahan at likas na yaman ng kuweba at ng buong park. Ang pagbisita sa Minalungaw Cave ay nagbibigay ng karanasang pagtuklas sa mga natural na anyo ng kalikasan, habang nagbibigay daan din sa mga bisita na maunawaan ang kahalagahan ng pangangalaga sa kalikasan at ekosistema ng limestone caves. Sa kabuuan, ay hindi lamang isang magandang atraksyon sa Minalungaw National Park, kundi pati na rin isang lugar ng pagtuklas at pag-unawa sa yaman ng likas na yaman ng Pilipinas, lalo na sa mga limestone formations at mga kagandahang likas. Pwede start bawal natin. Picture. Ready? 1, 2. May 15. May monster. May monster. May monster ba ka? Sama daw. President. Hindi na. Hindi kami, nakyat ko to. Sabi ko, wala naman ata dito. Kasi yung daanan doon, parang hindi. Tayo nakapasok ng loob. Napasok na ako. Nasa libro lang to. Sa kan meron. Ang ano yung pinagkali-kali lang sa ano, ang banda yung ay tubig pa. Nakakadami ka lang yung kalaban. Hindi pa yung Susunod. Siya din ulit namin yung Banawi. kurang may saon. Ano Dapat punta ka na sa gata, isang araw mo doon. Makanak ni Maray, 2025. Basta stopover, basta 3 days na bakasyon. Oo, nakanya 3 days, 2 nights. Bawal pong untukin yung bato. Masisira po. Napakatuwa na. Andiyan po sa loob na yan. Ito po sir yung makisap na bato. Stalagmite. Ayan po sa mga tagliran. Ang badaan kuya ito na ba? Yan. Ito yan sa tubig ko. Pinabuksan, stalactite siya. Ayun. Pwede po kayong mag-picture sa... Ito yung parang pakpak ng Indian siguro. Ayan, Eh, nasa binanggal naman yan. Kaya dito, pwede kayo mag-picture dito. Ba't binanggal yan? Ay, dito po sa Yung po mga hunang nagpumapasok dito na to, guys. May dala po pala silang pintura. Nagpapandalism sila. Mga walang pakialam mo yun. Walang pakialam sa mundo. walang ano sa nature. Pinturahan niya na ulit ang kakulay. Picture na dito? Ito po. Pwede po kayo picture dyan, pero po naman. Picture na kayo Ito mga po bata. yung sinasabing pakpak angel. Pwede yung kumakot na. Ayaw, picture kayo dyan. Ito pa. Dito na lagi. O, sige na, picture na kayo. Yan. Tatawa po yung katawan sa... Bakit? Wala na. May rock climbing daw po. Ay, May rock climbing po. titignan ko lang. Sasama ko sa video. Sina? Eh, dito. Hindi ko pa nakita. May rock climbing? Opo. Mataas. Bibidyoan ko lang. Yan lang. Pero kung trail ka talaga, maganda ah. Papunta sa Rokto. Rokto yun. 50 meters.
Oh, rock climbing nga. Oh, ganda. Okay, wow. Ay, bumukot sa iyo. Sumagat ka sa apat. Yan. Paano pa yung umakyat yan? Ramdaman mo. Doon sa kabila na. Hindi ka bumukot sa iyo. Yan, Dito. yan. Hindi pa, yan. Wow. Dito ka marap sa tumiha ka. 1, 2, 3. Dito. Ganda yung confirmation na ano. Yan. Sige, yung isa pa mo, akyat mo. Wala, no, basta ayaw daw. Ay, si Sam, ikaw na. Gusto mo doon? Magpa-picture sa loob? Ang ganda na. Ganda. Si Chloe, saan? Ayaw din. Tingnan niyo kasi ito, sa part na ito. Teka po muna. Lalabas na po ba kayo? Bauna po ako para mapicturean ko lahat yung lalabas. Ay, nandun na sila sa labas lahat. Kaya kami lalabas po pa rito. Oh. Serious. Marikaw. Kaya maganda yan. Yan. Ceiling. Dito yung 50 meters. Plus mga tayo. Inaabot ng ano pa. Pagluwagin ka. Sana ako, pati yung sabay na Sulat. yung pagkanina. Maganda lang nga. Kung hike ka kayo lang lang. Adventure. Ganda umakyat doon. Maganda siguro ibabaw. Tutok. Picture niyo. Okay. May daya. Daya? Hindi daya yan? Hindi, akala nila si Sir ay sumasayad yung likod.
Bakit sila kayo abot? Parang sila may abot. At mali na. Sila kayo, babalik. Ano? Parang feeling.
Kanta ka muna, kanta. Nakantahan pa daw kayo tayo. Babae mo. Happy birthday. Oh, ate. 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mapo ka na rin. Mapo ka na. Halika na dito. Bukahan na lang, ilang piraso lang naman yung ano niya eh. Saan ka? Dito ka na lang dyan si Daddy. Ha? Pagkita ka. Dito ka na lang. Ay, no. Sige na, hindi ako mababayaran dito. Oo, ay kasi ito. Diyan ka lang. Diyan ako. Kat. Diyan na. Dito ka lang dito. Ano na lang? Ano gusto ng cake? Taas mo naman yun. Cake kasi yan. Ha? Walo? Oh, kakat na namin yung cake. Kakat mo na yung A very magic food in here. Eight lang ulo. tanggalin mo na yung ano, masama yung kandil. Tumulo ata. Tanggalin mo yung tumulo. Pero may tumulong dalawang patak. So,
Ay, 3 patak. Ay, 10 yung binigay. Ay, sige, kahit na. 10 binigay ni Kuya. Ah, hindi to mo ka. Hindi to mo ka. Matcha. Hindi. Hindi pala matcha. Ganito. Kaya lagyan mo na lang ng spoon na para yan lang. Madami naman yung spoon. 10 spoon na. 10. Hooray! Gusto mo yung cake? Ayaw mo, tayo yung chocolate eh. Chocolate. Wala ka ng duyan po. Yan mo, may fish din. Hey! Wag niyo parang robot. See? Dede. Dede. Ano, tay? Memory card, tay? Hello? Hello? Sino ikaw? Anong ginagawa mo? Tagal mo gumalaw? Bakit tagal niya gumalaw? Wala kami. Hay, nagmahal na naman ang gasolina. Buti na lang nandito ang Sakto Gas, kung saan kanilang gasolina ay sakto sa bawat litro at sakto sa inyong bulsa. Ano bang hinihintay mo? Mag-Sakto Gas na! Tara na't sa Sakto Gas magpakarga. Gasolina dito'y panalo ka. Sakto at pangmasa. Mag-Sakto Gas ka na. Gasolinang puro at malinis pa. Sasakyan mo dito ay alaga. Sakto at mura. Mag-Sakto Gas ka na. Hay, nagmahal na naman ang gasolina. Buti na lang nandito ang Sakto Gas, kung saan kanilang gasolina ay sakto sa bawat litro at sakto sa inyong bulsa. Saka alam mo ba, meron din sila ditong LPG, argon, hydrogen, acetylene, medical oxygen, acetylene oxygen, butane canister, at mga high-quality safety devices, regulator, hose, at stove burner. Dito ka na sa sakto sa timbang, sakto sa presyo, at sakto sa budget nyo. Mura na, sa timbang sigurado ka pa. Mag-Sakto Gas na! Tara na't sa Sakto Gas magpakarga. Gasolina dito'y panalo ka. Sakto at pangmasa. Mag-Sakto Gas ka na. Mag-Sakto Gas ka na. Gasolinang puro at malinis pa. Sasakyan mo dito ay alaga. Sakto at mura.
Magsakto gas ka na. Hay, nagmahal na naman ang gasolina. Buti na lang nandito ang Sakto Gas, kung saan kanilang gasolina ay sakto sa bawat litro at sakto sa inyong bulsa. Saka alam mo ba, meron din sila ditong LPG, argon, hydrogen, acetylene, medical oxygen, acetylene oxygen, butane canister, at mga high-quality safety devices, regulator, hose, at stove burner. Dito ka na sa sakto sa timbang, sakto sa presyo, at sakto sa budget nyo. Mura na, sa timbang sigurado ka pa. Magsakto gas na!